Yo! <laughs> good evening! Kung nasa ang sulok ka man sa mundo, good evening or good day. Ito na naman ang inyong Lolo Ray para sa ating online kwentuhan, no? <clears throat> Isa na namang uh, edisyon ng Radio Love dito sa YouTube ang naghihintay sa atin. So, sana panoorin nyo to. Ngayon kasi ang pag-uusapan natin ay tungkol sa isang uh, love problem kung saan na in love ang isang binibini sa kanyang friend. Hindi ko naman masabing best friend, ano? Pero ayon sa kwento ay e'tong uh, itong, itong lalaking kinainlaban niya. Okay. Ay uh, isa or baka bukod tangi na talagang napagkakatiwalaan niya. Okay. <laughs> so pwede na nating sabing best friend siguro. Anyway, ang ta katanungan niya sa, sa atin ay hindi lang siya basta na in love kung hindi may nangyari sa kanilang dalawa. Pero itong lalaki daw ay takot sa commitment at parang si girl naman ay chill-chill uh, lang pero parang in her mind naiisip niya na sana ako lang, sana ako na lang. isa pa raw sa kanyang fear ay hindi na pindot yun isa pa raw sa kanyang fear ay uh, baka daw may ibang chino chorva itong lalaki by chorva meaning alam nyo na yon baka meron siyang ibang ka friends with benefits so alam nyo ako sa aking uh, my selfish self eh medyo papabor ako dito no pero kung kunwari kapatid ko yung Babae. Siyempre, magagalit ako. Kaya sasabihin ko, ano ba yung pinaggagawa mo? Ba't naman ganyan? Ay, eh, pag-chorba ka sa hindi mo naman boyfriend. Pero usually kasi, uh, in example ko yung kapatid, no, usually the, yung mga kapatid natin, kung pagdadaanan nila yan, hindi naman nila sasabihin yan sa atin. Especially kung babae yung kapatid natin, tapos uh, kuya tayo, di ba? Or kahit na sabihin mong younger tayo, medyo medyo di ba? Agigil. Pero sa kabilang banda kasi, ang observation ko, observation na hindi, ang factual truth naman is nasa tamang edad na. I mean, uh, mid mid 30s na rin naman itong girl. Nasa ganong edad naman na rin itong boy at uh, so far sa pagkakalam ko ay wala namang sabit si Boy. Yun nga lamang ay takot sa commitment itong si Boy at ayaw naman daw, ayaw namang puwersahin o ayaw namang ipilit nito ni girl na alam mo na, na magkaroon sila ng relationship other than friendship nitong Boy. Anong guy? Itong guy naman daw ay tunay na kaibigan, mabait naman, pinagkakatiwalaan siya ng lahat ng sikreto. Yun nga lamang sa diyang may nangyari. You no, know, may papayo ko lang sa inyo sa ngayon na uh, I think maraming magdi-disagree pero uh, lagi nyong gawing uh, kung pipiliin nyo yung ganyan. Ako gusto ko yan eh. To be honest with you, I mean, pinangarap ko yan, hindi lang nag-work. Pero kung pipiliin nyo yan, lagi nyong gawing uh, pundasyon, lagi yung friendship rather than sex. Kasi kapag ka-sex lang ang foundation niyo ang tawag doon ay toot body or yung chorva body. Pero kung friends with benefits kasi, naniniwala ako na dapat friends kayo. Dapat tunay kayong magkaibigan. Aside from just puro kayo. Hindi hindi sexual ang foundation ninyo. Kumbaga yung friends with benefits, eh, in reality, title na lang ng magjowa yung kulang. Pero pinili nyo hindi lagyan ng title. And I can definitely understand that. So, alam naman na natin siguro yung mga disadvantages ng friends with benefits. What if na in love? Kagaya nga, maybe. Hindi niya naman sinabing na in love siya, pero parang gusto niya. may, may exclusivity na ang gusto itong si girl. Parang kumbaga exclusively dating. Pero hindi niya nga lang ma-impose yun sa kanyang friend. Uh, minsan pinipili natin yan at our own risk. Pero para ma-mitigate risk, yun na nga. Kailangan wag kang mag-expect kailangan uh, itrato mo siya na kaibigan, hindi lang chorva. At, at kung may naramdaman ka, yan ang laging ano, dilema eh, sa mga ganyang setup. Kung may naramdaman ka, okay lang. Huwag, huwag mo ipilit. I mean, kung may naramdaman ka, it doesn't mean na kailangan mo maging selfish, it doesn't mean na kailangan mo i-define yung relationship, although yun naman ang tama to define the relationship. Pero kung consensual naman na uh, meron namang meeting of the minds o yung pagtatagpo ng mga isipan na ganito ang setup natin, friends with benefits tayo. You should always prioritize yung friendship. Kasi parang in reality, mahal nyo naman yung isa't isa or gusto nyo yung isa't isa. Nagkataon lang, natakot lang kayo sa commitment or uh, pareho kayong exploring. And dahil pinili nyo naman yan, it doesn't mean na kunwari si boy magkaroon siya ng girlfriend or wife in the future, eh, ginamit ka lang niya. Nasa sa kanya na yun. ba diba kasi pumayag ka naman. Pero, uh, I think may mga bagay lang talaga na hindi lang eh. Like for example, uh, talagang gusto ko niyang maging friend. Nagkataon lang na talagang... Uh, sexy ka. Alam mo yon. Uh, alam mo yon. Pero merong bagay na hindi siya, alam mo yon, hindi niya ma yung trigger, hindi niya ma something na hindi mo maipaliwanag. Okay. And dahil pumayag ka naman diyan rather than mag-isip ka na ah, pangkama lang ba ako? Ah, pang-friend lang ba ako? Ah, ganito lang ba ako? Eh, since pumayag ka, 'wag mo nang i-poison yung isip mo kasi nandiyan eh. Pumayag kay you, you, you just enjoy every moment kasi napaka liit lang ng, napaka igsi lang ng buhay hindi natin hindi we cannot spend uh, moments na, na nagdedwell tayo doon na i am not worthy na maging girlfriend niya or asawa. bakit friends with benefits lang kami it's because yun na nga takot siya sa commitment and at the same time baka may pinanggalingan ng traumatic experience and at the same time uh yun na nga uh, nagkaroon siya ng chance na to do it with a friend, di ba? Pero that is, ano yan, medyo, ang tawag dito, hindi mo yan pwedeng i-classify as yung friend talaga na pure friendship lamang kasi nga may nangyari. Pero you can, yun yung dapat na foundation nyo pa rin na ano man yung mangyari, friends kayong dalawa. And should one of you decide kung isa sa inyo nagdesisyon na magkaroon na ng serious relationship with someone else, I do not recommend na ituloy nyo yung benefits nyo. Siguro yung friendship na lang. Kasi it will be disrespectful. I think this is the right thing to say. Pero kung pareho naman kayong walang sabit, di ba? Ang magiging problema lang yung friends with benefits na yan pag pareho kayo may commitment with other people. Di ba? Pag isa sa inyo, may commitment with a third person. Pero kung wala naman, di ba? Wala naman kayo parehong commitment with a third person. Uh, for, talagang pinili nyo lang yung setup na yan, then kami, dapat respetuhin lang namin yun. Di ba? And I don't think na alam naman yan ng karamihan. I think isinangguni mo lang naman sa akin yan. ah uh, dahil nga, again, dahil lang ka na, just enjoy yung kung ano yung meron kayo. Enjoy the process. Enjoy being together. Enjoy being his friend. Enjoy the the benefits. Di ba? Ganun na lang. kasi ma, ma lalaki na kayo eh, mature na kayo. Eh. You you are mature enough na sa mid 30 na kayo, you can decide kung ano yung gusto niyo tahakin na landas. Pero ang gusto ko lang sana ng igarantiya niyo sa isa't isa eh always mananatili kayong friends and you will always respect each other like for example ayaw na nung isa yung sexual part or yun na nga again may pare-pareho na kayong bagong commitment girlfriend or boyfriend eh magtino na kayo, 'di ba? Huwag niyo nang gagawin yung yung ano, yung mga nakaw na sandali. Pero ngayon, pwede niyo nakawin yung mga sandali dahil pareho naman kayong single. Okay, so yun lang siguro ang dapat nating isipin pag meron naman tayong pinasok na bagay na gusto nating i-enjoy, huwag na tayong mag-overthink. Huwag na nating isipin dehado tayo. Eh pinasok mo yan eh. 'Di ba? Kung kung hindi ka na masaya, di sabihin mo sa kanya na, Oops, ayoko na ng ganitong setup. O, oh, edi eh, the, the other uh, individual should respect naman that. Pero as long as nag-enjoy kayo, as long as happy kayo, as long as wala kang natatapakan tao. Yun lang naman ang guideline eh. Wala kang natatapakan na tao and at the same time wala kang... Uh, hindi mo nasasaktan yung sarili mo. di ba Kasi pwedeng wala kang natatapakan na tao pero... Meron namang nasisira sa pagkatao mo o merong merong uh, nasasaktan so di wag na lang di ba Pero kung if you are there to enjoy each other and at the same time be friends well that is very very ideal to me So yun lang enjoy life uh, and always always keep the friendship Kasi alam nyo, even sa normal na relationship mawawala ang sex time will come mawawala yan. Lahat tayo tatanda. Lahat tayo magkasakit ka lang or something na mag ang iyong sexual, ang reproductive system mo. Pwedeng hindi ka na makipag-sexy. Lahat, lumilipas yan. But the friendship remains until the very end. Diba? Sa isang romantic relationship nga, naiiwan na lang sa matatanda yung pakikipagkwentuhan sa isa't isa, yung companionship, 'di diba? Na pinagtibay nung memories na romantic and sexual. 'Di ba? 'Yun yung napagkwentuhan nila, 'yun yung yung happy memories nila hanggang sa naging even if may romantic love pa rin, pero the way that that they express it to each other is through parang friendship na lamang halos. 'Di diba? So hindi naman kayo nalalayo doon. Okay, so God bless you. Para sa akin, wala kayong nasasaktan, go. Hindi yung nasasaktan yung sarili nyo, go. And uh, God bless you. Sana all.